Former Speaker Jose De Venecia Jr. binigyang pugay ng mga kaanak at kaibigan sa pagbabalik nito sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Mula noong Sabado, 14 ng Pebrero, inilagak pansamantala ang mga labi ng namayapang dating 5-time House Speaker na si Jose Joe De Venecia Jr. sa Dagupan City, kung saan mainit siyang sinalubong ng mga Dagupeño. Sa unang gabi ng necrological service nito, inihayag ng may bahay nito at kasalukuyang Pangasinan 4th District Representative na si Manay Gina De Venecia ang mga nagawa ng asawa nito, hindi lamang sa kanilang pamilya kundi maging sa bansa. Kaya lubos ang pasasalamat ko sa mga taga 4th District. Pinatunayan naman ng inyong Tatay Joe na karapat-dapat siyang sa inyong paniniwala. Sinagip niya ang Dagupan ng halos malubog ito sa putik dahil sa 1990 earthquake. Sa pagtatapos ng kabanata ng kanyang buhay, masasabi natin si JDD has lived an extraordinary life at ang kanyang alaala ay nakaukit sa mga batas na kanyang isinulong na hanggang ngayon ay napapakinabangan. Pinariwan naman ang anak nitong si dating Congressman Christopher Top De Venecia ang mga naging adhikain ng kanyang ama, lalo na sa usaping serbisyo sa publiko. Mula pagkabata, nasanay kaming kahati. Ang distrito, ang Pangasinan, ang bansang Pilipinas at ang buong mundo sa kanyang atensyon at pinagtutuunan ng pansin. Sa totoo lang ay bit-bit ko ang bubog na iyon hanggang sa aking paglaki. Ngunit sa pagninilay ko nitong mga nakaraang araw, mas naunawaan ko sa sarili ko na he was never really mine to begin with. He was never just my father. He was ours. Sa unang gabi, bumisita rin ang ilang personalidad tulad na lamang ni Pangasinan Governor Ramon Guicot Jr. kasama ang ama nito at ilan pang opisyal ng lalawigan at mga kalapit bayan. Umaga naman ng 15 ng Pebrero, personal na bumisita si Vice President Sara Duterte at ang dating Pangulo at naging kasangga ni Manong Joe na si Gloria Macapagal Arroyo. Nasa namang ihatid sa batasang pambansa ngayong araw ang labi ni Manong Joe upang bigyang pugay sa mga naging kontribusyon nito bilang mambabatas. Namatay si Manong Joe noong 10 ng Pebrero sa edad na 89 at nakatakdang ilibing sa libingan ng mga bayani sa 18 ng Pebrero. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.